pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Check. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news. Isang magandang tanghali po ng Lunes, mga karehiyon. At welcome sa inyong paboritong online tambayan tuwing tanghalian. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Makialam, matuto at magdesisyon na tama. Kabalen, Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng mga balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, at balita at impormasyong may paggagamitan. Kaya naman, tutok lamang dito ho sa inyong CLTV 36 online tambayan at mag-comment, makipagkwentuhan po kay Kuyang Justin. Ngayon pong araw ng Lunes, June 15, holiday sa Angeles City at sa buong Pampanga bilang paggunita, syempre, dito ho sa ika-35 anibersaryo ng pagputok ng Bulkang Pinatubo. Maya-maya meron ho kaming mga balita kaugnay ho ng okasyong yan. But for the meantime, ito, kumustahin muna natin yung ating mga karehiyon na nanggaling sa long weekend. Yung dito ho sa Pampanga, gaya ng nabanggit ko, extra extended, ika nga, di ba? Meron 4 na araw. Simula ho nung Biyernes, June 12, Araw ng Kalayaan, at ngayon po ay Pinatubo commemoration, ika-35 taon, 35 years ang nakalilipas nang mangyari po itong pagsabog ng Bulkang Pinatubo. Live ho tayong napapanood ngayon sa telebisyon Luzon, Visayas at Mindanao via Signal Channel 115. Dito naman ho sa Central Luzon sa ating 37 cable partners at sa Air Cable Converge Channel 71. Live na live din tayo sa Kalakhang, Pampanga, Free TV Channel 36. At syempre sa inyong mga gadget, mga karehiyon, anytime, anywhere, ika nga, pwede hong mapanood itong mga
programa ng CLTV 36. Kaya naman tumutok na dito ho sa ating social media pages at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Maraming salamat po sa inyong pag-follow at yung mga hindi pa, ayan, pwede nang mag-like, mag-follow dito po sa ating pages, ayan, at mag-subscribe na rin kayo syempre sa ating YouTube channel para po sa mas maraming kwento tungkol ho dito sa ating rehiyon, gitnang Luzon. Nandiyan, hindi lamang mga balita, syempre, iba't ibang dokumentaryo at feature, mga magazine na feature kung saan nga ba pwedeng mamasyal, ika nga, o kumain dito ho sa ating rehiyon, Central Luzon. Tama, makidesisyon ang tama, Skip the scroll. Alas 12:09 na po ng tanghali. Kayo ba'y nananghalian na, Kuyang Justin? Pa-shoutout ka naman sa mga nanonood po dito sa ating programa. Pwede ho kayo magpadala ng inyong komento gaya na lamang ni Noel Joseph Cleofe. Ayan, sabi niya. Oo nga. Palakpakan naman natin. Ay, wait lang. Mali lang. Palakpakan naman. Di ba? Sabi niya, congrats po sa New York Knicks. Ayan, sabi niya, champion at si Jordan Clarkson. Alam mo, Noel, Spurs fan ako eh. Pero, ako'y masaya sa New York Knicks at sa lahat po ng fans ng New York Knicks. Sa mga kababayan din nating nakikisa dyan sa pagkakapanalo ng kanilang kupunan. Ayan. Ganun talaga. Basketball. At saka hinog na ika nga yung New York for the championship. Yung Spurs, hindi pa. Para sa akin, kailangan pa nila ng mas maraming experience, Noel. Oo, ayan ha. Kung may mga comment kayo, pwede kayo magpadala ng komento. Gaya na lamang ni Noel na pinapa-shoutout din yung mga taga Pampangas Best. Ayan. Laging binabati ni Noel. Ayan. Maraming salamat. Noel Cleofe. Mga kariyon, muna natin. Sitwasyon ho ng trapiko sa iba't ibang bahagi ng North Luzon Expressway. Balitang may paggagamitan muna tayo. Ngayong araw ho ng Lunes, narito po ang latest mula sa NLEX. Skip the scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, magtuto at magdesisyon. Netama, matudesisyon, natama. Ikaw ba ay babiyahe? O di kaya ay nasada na. Ito po yung aabunutan yung sitwasyon sa iba't ibang bahagi ng North Luzon Express. At may anunsyo itong pamunuan ng NLEX. Balintawak, Toll Plaza Light Traffic, Mindanao, Toll Plaza Light Traffic din. May Kawayan, Tumarilao. Diyan ho sa may Bulacan northbound. Patungo ng norte. Maluwag din ang sitwasyon. Pero ito, diyan ho sa may bahagi ng Ciudad de Victoria Interchange hanggang Marilao Interchange southbound ay hanggang 40 kph lamang yung takbo. Merong nangyaring pero na-clear na ho yung area as of 11:50. Kani-kanina lamang, ayan, na-clear na yung area ayon ho sa NLEX. Pagkatapos po ng Marilao Interchange hanggang may Kawayan, kung kayo naman ay patungo ng Metro Manila, ay oo mga kariyon, mararanasan nyo rin yung mabigat na daloy ng traffic dyan. Pagkatapos may interchange, Marilao Interchange hanggang may Kawayan southbound, makapal na ho yung volume ng sakyan, yung takbo hanggang 60 at wala namang obstruction ay sa pamunuan ng NLEX. Ito namang sa pagkatapos ng yan, patungo ng NLEX Interchange, southbound din. Kung kayo po ay patungo ng Metro Manila, ay dyan pa lamang magbabagal na rin yung daloy ng trapiko dahil po sa dami sa kapal ng volume ng mga sasakyan. Yan ho yung latest mula po sa North Luzon Expressway. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, makidesisyon ang tama,
Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita May balita naman tayo mula po sa DOST Pag-asa kaugnay naman ng magiging taya ng ating panahon ngayong linggo. O ngayong araw po at sa mga susunod pa, narito po ang latest. Narito po si Chanel Dominguez ng DOST Pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Lunes, June 15, 2026. Wala pa rin naman tayong minomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Pero patuloy pa rin ang pag-iral ng easterlies or yung mainit at malinsangan na hangin na nanggagaling sa Dagat Pasipiko dito sa eastern section ng Visayas at Mindanao. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, inaasahan po natin patuloy tayong makakaranas ng maaliwalas na panahon. Pero asahan din po natin yung init at alinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon. Yes po, nasa panahon pa rin naman po tayo ng tag-ulan pero yung nararanasan po natin ngayon ay yung tinatawag po nating monsoon break kung saan walang direktang epekto itong southwest monsoon or habagat sa anumang parte ng ating bansa. Pero dahil panahon pa rin po tayo ng tag-ulan, asahan pa rin po natin yung mga posibilidad ng malalakas na pagbuhos ng pag-ulan lalo na sa hapon at sa gabi, dulot ito ng mga localized thunderstorms. Agwat ng temperatura para sa Metro Manila at Lawag 26 to 33 degrees Celsius. For Tuguegarao, asahan natin ang 24 to 37 degrees Celsius, Baguio 17 to 24 degrees Celsius. For Tagaytay, 23 to 31 degrees Celsius at Legazpi 25 to 34 degrees Celsius. Para naman dito sa may Palawan, buong Visayas at Mindanao, inaasahan po natin magiging maaliwalas din po ang kanilang panahon. Pero asahan din natin yung mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Kalayaan Islands at Puerto Princesa, 25 to 33 degrees Celsius. For Iloilo, 25 to 33 degrees Celsius. Tacloban at Cebu, 26 to 33 degrees Celsius, Cagayan de Oro, 24 to 31 degrees Celsius, at Zamboanga at Davao, 25 to 33 degrees Celsius. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:27 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:26 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Maraming salamat, Chanel Dominguez ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. At ito naman mga karehiyon, silipin muna natin. Public service announcement muna tayo. Alam ko, marami hong lugar ngayon dito sa iba't ibang bahagi ng Pampanga ang walang kuryente. Pero ito bukas para mapaghandaan din ng ating mga kababayan dyan ho sa Benedicto, Barangay Benedicto, sa Florida Blanca, Pampanga. Ayan, bukas po alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Mawawalan ho ng supply ng kuryente gawa ho ng gagawing pagle-layout ng primary line at transformer relocation nagagawin po ng Sfelapco dyan ho sa may Benedicto, Florida Blanca, Pampanga. Kapitnaya pong Aldo, Kabalan 9 a.m. to 12 noon bukas araw ho ng Martes. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita. Eto sa Apalit hanggang alas 6 po ng gabi yung brownout ngayon scheduled power interruption po yan mula po sa NGCP. Kumusta kayo po? Abay mga karehiyon, antabayanan ho ninyo ang special coverage ng CLTV 36 sa pista
ng bayan ng Apalit, Pampanga. Isa ho sa mga pinakamalaking selebrasyon, hindi lamang ho dito sa ating lalawigang Kapampangan, hindi lamang sa rehiyon, no? Isa ho yan sa mga pinakamalaking kapistahan sa buong Pilipinas. At ngayon pa lamang talagang naghahanda na ang lokal na actually handa na kasi may mga iba't ibang aktibidades na nailatag ano. Gaya na lamang ho nung of course yung pagtitiyak ng kaligtasan sa mga pagoda yan ay yan po yung ating tututukan din at ihahatid sa inyo ano. So yung mga anything na apong iru naman ayan libad at adbi po kayo renkwento yung kwento ho ng ating mga kababayan dyan sa Apalit, Pampanga. Nabanggit ko lang yung Apalit kasi nakita ko itong power interruption ano at saka shout out na rin kay Emmanuel Zabordo. Nakita ko Ironman di ba? Oh, nakumpleto niya yung kanyang pagtakbo diyan sa katatapos lamang na Ironman na triathlon. Ayan. Hanggang alas 6 po ng gabi, yung brownout ngayon dyan sa Apalit, Pampanga. San Simon, Pampanga, bahagi ng San Simon, G-Star, Total, 4B, New Hope, 7-Eleven Tulaok, La Trevi, CDCP, North Grove, ayan, bus terminal, hanggang alas 6 din, ayan. San Jose, San Miguel, Santa Cruz, Duyong, Concepcion, Santa Tomas, Pampanga, ayan, nag-resume na ho, dapat, 12 noon, yung kuryente, supply ng kuryente at mamaya ulit alas 4:30 ng hapon. 30 minutos lamang naman kabalen hanggang 5 p.m. ay wala hong kuryente diyan sa may Santa Tomas, Pampanga. 4:30 to 5 p.m. 30 minutes lang. Andiyan pong Kening Minalin, makanyan mo naman 4:30 to 5 p.m. magre-resume yung magba-brown out ulit but by this time again, dapat nakabalik na ho yung supply ng kuryente batay na rin sa anunsyo ho ng NGCP. Magpapatalastas lang po si Kuyang Justin sa ating pagbabalik. Mga detalye ng balitang dapat ho ninyong malaman ngayong araw ho ng Lunes, June 15, huwag ho kayong bibitiw. Magbabalik ang inyong online tambayan tuwing tanghalian. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon.
Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Live tayo sa Facebook at sa YouTube, ongoing pa. Nakapatalastas lang ho tayo sa telebisyon. Pero ibibigay ko na sa inyo live ho ngayon itong press conference ng sa Kamara, kaugnay ho nitong impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Pakinggan ho natin ang ongoing press con ng House panel. Ngayon pong June 15, live ho ito, mga karehiyon. Dagsa kayo ng mga nag-a-apply, nag-audition na maging prosecutor. So, yun po, kailan po namin maasahan yung second batch? Totoo naman yun. The private prosecutors keep on coming to join the impeachment team. And we're happy about that because that is a validation that even private lawyers, mga abogado de campanilla, believe in the cause of the House of Representatives. They are joining us in our stand to protect and preserve and enforce this accountability mechanism, no? So to your question, kailan ulit? Let us see this week kung pwede tayong mag-introduce ng next batch. But definitely, all of them will be introduced before we start our trial on July 6. And last question na lang po, kumusta po kayo? Kasi po syempre, kayo pong tatlo. Kasi po, syempre, matagal-tagal na rin nating pinag-uusapan tong impeachment. I'm sure may mga personal challenges din po kayong nararanasan. Pero kayo po, ano po yung siguro mabigat na hamon na naranasan nyo, pero tuloy pa rin ito pong susulong nyo ng impeachment? Thank you po. The only challenge that I have is I do not have anymore the luxury of time of moving around my district. Dati kasi naiikutan ko lahat ng patay. Napupuntahan ko lahat ng okasyon. That I cannot do now because I need to focus to our preparation for trial. Nonetheless, ako pinagpapasalamat sa lahat ng aking bayan from Batangas 2nd District. Po ako sa kanila until this impeachment trial is concluded. And the reaction is very much positive. Nauunawaan po ng aking mga kababayan from Batangas 2nd District what accountability mechanism is all about, as well as the significance of the constitutional mandate for the impeachment process. Mabuti naman. Salamat po. I think XP for everyone here. Babalikan ho natin maya-maya yung ongoing press conference sa Kamara kaugnay ho nitong impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Samantala sa ibang balita naman po, balita dito po sa Central Luzon ngayong pong araw na Lunes, June 15. Sa bayan ho ng Bacolor, Pampanga, muli pong binalikan ng mga Kapampangan ang aral na iniwan ng Mount Pinatubo eruption sa 35 years na po ang nakalilipas. At sa bisperas po ng anibersaryo ng trahedya o nitong linggo, June 14, formal na pong isinapubliko ang official Pinatubo marker ng lalawigan ng Pampanga. Matatagpuan po ito sa San Guillermo Parish Church, dyan po sa bayan
ng Bacolor. Pinangunahan po ang nasabing seremonya ng pamahalaang panlalawigan ng kasama rin ang LGU ng Bacolor, Foundation for Lingap Kapampangan Incorporated, Center for Kapampangan Studies ng Holy Angel University at iba pang mga bisita. Bago po ang isang unveiling ceremony, nagkaroon muna ng misa si Reverend Father Ted Valencia, ang kura paroko ng nasabing simbahan. Ang bayan po ng Bacolor ang tinaguriang pinakamatinding napinsala sa panahon ng pag-aalboroto ng Bulkang Pinatubo na ngayon po ay patuloy naman ang tinatamasang kaunlaran. Yan ho ang naging pagdiriwang kahapon yan, bispiras po ng anibersaryo ng pagputok ng Bulkang Pinatubo. Sa ibang balita naman ho mga karehiyon, ito ho pinakita ho muli ng Pampanga PPO ang kanilang sigasig sa pagpapatupad ng batas matapos pong maaresto itong municipal most wanted person sa isinagawa pong operasyon dito po sa lalawigan Pampanga. Ito po'y bahagi pa rin ng patuloy na pagsisikap po ng PNP na tugisin yung mga individual na pinaghahanap ng batas at isa pong municipal most wanted person, ang kaso niya ay statutory acts of lasciviousness sa ilalim ho ng Article 336 ng Revised Penal Code. At naaresto po itong suspect sa bisa ng isang warrant of arrest at kasalukuyan po ay nasa kustodiya na ng mga otoridad at sumasailalim sa proseso ng dokumentasyon at pagharap sa mga otoridad. Ayan, ang pagkakaaresto po ng isang municipal most wanted person sa San Fernando ay paalala umano ayon sa PNP na walang sino man ang makapagtatago sa batas. Ito naman ho mga karehiyon sa ibang balita, nagsagawa rin ng selebrasyon para po sa ika-128 anibersaryo naman ng Philippine Independence Day. Itong mga miyembro po ng Subic Bay Freeport Chamber of Commerce o SBFCC at mga kinatawan mula po sa bansang Pakistan. Sila po ay nagtipon-tipon sa bayan ng Lubao, Pampanga para kilalanin ang makasaysayan at mayamang kultura at tradisyon ng Pilipinas habang pinagtitibay po yung partnership at pagkakaibigan sa pagitan ho ng mga Pilipino at Pakistani. Ginanap ho itong nasabing pagtitipon sa pangunguna ho ni Benjamin Antonio, ang presidente po ng Subic Bay Freeport Chamber of Commerce at kasama rin ho si Shahzad Ahmad Khurshid, ang presidente naman ng Pakfil Friendship Association. Bahagi umano ang isang selebrasyon o isang paalala umano ang nasabing selebrasyon na sa kabila ho ng pagkakaiba sa kultura ay patuloy pa rin hong napapalalim ng diwa ng kalayaan. Ito pong pagkakaibigan at collaboration sa pagitan ho ng Pilipinas at ng bansang Pakistan.
Sa Angeles City naman, namangha po ang daan-daang bisita, mga Angileño at mga turista sa kanilang nasaksihan dahil ito pong iconic facade ng Minor Basilica of Holy Rosary Parish ay tila naging isang malaking screen dahil sa projection mapping na ginawa. At dyan makita po yung iba't ibang imahe na nagpapakita naman o sumasalamin sa mayamang kasaysayan ng at kultura, gayon din ho yung malalim na pananampalataya ng mga Angeleño. Ito po ay nagganap dito lamang Biyernes ng gabi nung mismong Independence Day. Ayan. At kabilang ho sa mga nagtanghal, yung City College of Angeles o CCA Dance Troupe, CCA Rondalia at ito pong bandang Timawa Experience. Ayan, ating mga kaibigan. At sila po nagbigay, naghandog ng napakagandang musika at sumasalamin sa kultura at debosyon, malalim na debosyon ng mga kabambangan ng mga Angeleño. Present din ho sa nasabing pagtitipon o kasiyahan si Mayor John Lasatin para saksihan itong isang makasaysayang kaganapan sa lungsod po ng Angeles. At talaga naman, napakarami ho mga karihiyon yung nag-enjoy at nakakapansin dito ho sa ginagawa sa syudad ng Angeles na world class, I would say, yung mga programa, lalo na ho na pagdating sa kultura, pagdating ho sa arts and culture, pagdating sa turismo. Kaya palakpakan ho natin yung lahat naman ng nagpapagod din para ma-enjoy natin yung ganitong mga okasyon dyan ho sa may Heritage District ng Angeles City. Yan, congratulations muli sa mga organizers nito pong Lumina Basilica Minore, The Story of Faith in Light dyan po sa Angeles City. Magpapaalam na muna si Kuyang Justin Dizon pero aking ipi-play maya-maya itong press conference po ng Kamara kaugnay ho ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin. Para ho sa mas marami pang balita, mag-follow na sa ating page at CLTV 36 News and at CLTV 36 Official. News stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, matyala matutuan magdesisyon na tama. Mag-subscribe na rin kayo sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official. Ayan, para ho sa mas maraming content. Skip the scroll and stream. Muli po para sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Nalilito ko. Ito pala yung camera. Akala ko nandito. Ayan yung camera. Kasama po ang buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Maraming salamat po.